Usap-usapan ngayon online ang isang malisyosong post tungkol sa 30-year-old singer-actor na si Marlo Mortel. Kontrobersyal at mabibigat ang paratang na naturang post na sinisiraan si Marlo. Sino nga ba si Marlo Mortel? Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Marlo Mortel. Si Marlo Mortel o John Marlo Galman Pamintuan sa Tunay na Buhay ang nag-iisang anak na mag-asawang Merly at Romel Pamintuan. Sa isang interview noon na ibahagi ni Marlo na sakitin siya nung bata pa at muntik ng manganib ang kanyang buhay sa edad taong gulang dahil sa asma. Kwento ni Marlo na nabutas ang kanyang lungs at sinabihan sila ng doktor na mabubuhay lamang daw siya kapag kakabitan ng tubo. Sa puntong yun na daw nanalangin ng husto ang kanyang pamilya dahil ayaw pumayag na kanyang mga magulang sa gustong mangyari ng mga doktor. Baka kung sakali raw ay maging lantang gulay siya, kahit malayo at medyo risky, ay nilipat siya ng hospital at naghanap ng tsansa. Swerte naman daw at nadala si Marlo sa tamang oras na kapag nahuli ay baka hindi na ito nabuhay pa. Sinabi nga raw na ang nangyari sa kanya ay parang one in a hundred thousand na kaso at laking pasalamat niyang nabuhay siya. Showbiz Career Taong 2009 nang pasukin ni Marlo ang mundo ng showbiz bilang contestant sa fifth season ng Starstruck. Nang panahong yon ay ginamit niya ang screen name na Marlo Pamintuan. Isa din siya sa regular teen performers ng Walang Tulugan with the Master Showman kung saan ay ginamit naman niya ang pangalang John Miguel Pamintuan. Lumabas pa sa ilang programa sa Kapuso Network si Marlo bago siya tumawid sa bakuran ng ABS-CBN. Aminado si Marlo na wala siyang swerte sa mga sinasalihang contest dahil sa makailang beses siyang hindi pinalad rito. Ganun pa man, ito rin ang nagbigay daan sa kanya upang tuluyang makapasok sa showbiz. Katunayan, magkakateleserya dapat siya noon sa GMA dahil kay Kuya Germs kaso nung nalaman niyang may audition sa X-Factor ng ABS-CBN ay nagpaalam siya sa walang tulugan dinahilan niya raw noon ay mag-aaral siya. Pero ang totoo ay sumabak na siya sa audition, ngunit sa bootcamp pa lang ay natanggal na siya agad. Ayon kay Marlo, kaya niya pinasok ang showbiz ay dahil sa singing talaga at hindi bilang isang artista. Pag-amin niya na hindi naman daw niya kinukonsidera ang kanyang sarili na gwapo kung ikukumpara sa mga kasabayan niya. Ganun pa man, sadyang may nakalaang lugar para kay Marlo sa showbiz hindi man siya sinuwerte sa X Factor Philippines. Doon naman niya nakilala ang kanyang ex-girlfriend na nakatabi niya sa pila na siyang naging tulay sa pagpasok niya sa showbiz. Balik tanaw ni Marlo, nagkataon daw na sinundo niya ang dating nobya na nag-o-audition bilang talent ng ABS-CBN at doon raw ay may nakakitang coordinator sa kanya kung saan ay pinag-audition siya sa seryeng apoy sa dagat bilang extra ngunit kahit extra lang ay hindi pa rin siya nakapasa. At nang nangailangan ng talent na gaganap bilang best friend ni Jerome Ponce sa Please Be Careful With My Heart ay tinawagan ng kanyang ex-girlfriend at sa pagkakataong ito, siya ang kinuha. Kwento ni Marlo na nung una ay palagi lamang siyang kasamang maglakad ni Jerome at walang line. Dahil sa talent pa lang at hindi pa artista ay binabayaran siya ng dalawang libo. Hanggang sa parang nagustuhan na raw siya ng mga boss. Binigyan siya ng script at tiningnan kung makakaya niya itong itawid. Naniniwala si Marlo na kung para sa iyo talaga ang isang bagay ay makukuha mo ito. Hindi nga may pagkakailan na ang karakter niya bilang si at ang pagkakasama niya sa programa ay nagbigay daan upang makilala siya ng publiko lalo na ang tambala nila ni Janiela Salvador. Ayon kay Marlo, aksidente lang daw ang love team nila nang minsang nagkakasama sila sa isang eksena ay nakitaan sila ng na magandang feedback. Ang bago sa mata nilang tambalan ay kinakiligan ng mga manunood na dahilan upang magsama silang muli sa seryeng Oh My G. Bagamat wala niya namang koneksyon sa showbiz at talagang nagsimula sa wala, naroon ang passion ni Marlo sa ginagawa. Mula nga rito ay ang tuloy-tuloy na takbo ng kanyang karera kung saan ay lumabas siya sa iba't ibang programa sa telebisyon. Hindi nga lang sa pag-arte na pagkitang gila si Marlo kundi maging sa hosting kung saan ay naging segment host siya sa morning show na umagang kay ganda. Sumalang din siya sa big screen at isa sa pelikulang inilabasan niya ay ang Haunted Mansion kung saan ay nauwi niya ang panalong New Movie Actor of the Year mula sa 32nd PMPC Star Awards for Movies. Sa pagsabag sa pag-arte ay hindi naman kinalimutan ni Marlo ang pagmamahal niya sa musika. Kasabay nga ng kanyang acting career ay ang pagtuon din niya ng pansin sa kanyang singing career kung saan ay nakapaglabas na siya ng mga awitin at albums. Hindi nga nilimitahan ni Marlo ang kanyang kakayahan na naroon din ang pagiging business-minded. Katunayan, may online shop siya ng charms at accessories na sinimulan niya noong pang 2015. Ayon kay Marlo, mahilig siyang magsuot ng mga ganitong klasing bracelets hanggang sa naisipan niyang gawin itong negosyo. Maging mga kasamahan niya sa industriya ay binibentahan niya rin daw ng mga ito. The Breadwinner Aminado si Marlon na naapektuhan ang kanyang pag-aaral mula ng pagtuunan niya ng pansin ang kanyang showbiz career. Fourth year college na siya noon sa kursong Business Administration and Marketing Management sa San Beda College nang kinailangang tumigil sa pag-aaral upang maging breadwinner ng pamilya. Hindi nga sekreto sa kaalaman ng publiko ang pinagdaanan niyang pagsubok sa mga lumipas na taon dahil sa pakikipaglaban ng kanyang ina sa sakit na cancer dahil nga rito ay kinailangan niyang kumayod ng maigi upang may pangtusto sa gamutan ng ina at maitaguyod ang pamilya. Katunayan mula na magartista ay kinuha na niya ang responsibilidad bilang breadwinner. Pero hindi niya alintana ang bagay na ito. Bagkos ang kanyang mga magulang ang pinagkukuhanan niya ng lakas at inspirasyon at alam daw niyang hindi sila pinapabayaan ng Panginoon. Taong 2017, nang magsagawa ng benefit concert si Marlo na na may titulong Songs for Mama upang makatulong sa patong-patong na gastusin ng ina. Lahat na kanyang ipon at kinita ay napunta sa bayarin sa hospital, kasama na rito ang open heart surgery na nagkakahalaga ng kalahating milyon. Ngunit noong August 2018, isang matinding dagok ang kinaharap ni Marlo matapos na sa makabilang buhay ang ina dahil sa stage 4 cancer. Marlo's Anxiety Attack Taong 2020 sa gitna ng pandemya nang isa publiko ni Marlo ang tungkol sa paglaban niya sa anxiety, depression at mental breakdowns. Marami ang nagtaka kung paano nangyari ito sa katulad niyang kilalang napakamasayahing tao, maraming kaibigan at malakas ang support system. Lahat ni Marlo na nung mga panahong yon, sa tuwing tinanong nga araw siya kung kumusta na, madali siya nakakapagsukli ng ngiti at nakakatawa pa. Palagi niya raw sinasabing okay lang naman daw siya. Ngunit ang hindi nga raw alam ay nasa loob yung matindi niyang nararamdamang depression. Pag-amin niya nakasama raw sa mga nagdulot ng lungkot sa kanya ang pagkawala ng kanyang ina. Lahat daw tungkol sa ina ay namimiss niya. Lalo pangat habang lumalaki siya at nasa abroad ng kanyang ama ay sila ng ina ang palaging magkasama. Mayroon din siyang mga trabahong iniwan noon dahil hindi na raw maayos ang kalagayan ng kanyang mental health at aminadong hindi alam kung ano na ang nangyayari sa kanya, yun pala ang anxiety na. Inakala raw ni Marlo ay hindi na niya ito malalagpasan. Dahil sa mga naranasan, ay naisipan niyang kumuha ng online course ng neuroscience. Hindi lang para tulungan ang sarili, kundi upang makatulong din sa iba. Gusto anyang maging boses ng mental health issue at magsilbing inspirasyon. Sa ngayon ay confident na nga raw siyang malakas at naniniwala na minsan ay talagang pinagdadaanan ng mga tao ang weaknesses and downs. Pero yun din Anya ang nagpapakita sa atin ng bagong perspective sa buhay and wisdom. Marlo on malicious post about him. Sa ilang taong itinakbo ng karera ni Marlo, masasabing ang isa siya sa celebrities na malayo sa kontrobersya. Napanatili niya ang magandang imahe, hindi lang bilang isang mabuting anak, kundi maging isang mabuting kaibigan o katrabaho sa mga kasamahan sa industriya. Pero sa kabila ng pangangalaga niya sa kanyang imahe, sadyang may mga taong nais itong dungisan. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pangalan ni Marlo dahil sa bilitawang pahayag ng isang netizen na nagtatago sa username na Yuki Zaragoza. Sa kanyang Facebook post ng August 15, 2023, pinaratangan niyang sinusulot o ni Marlo ang kanyang boyfriend. Nagyayaya rin o si Marlo ng threesome at mayroon daw itong pang front na social media girlfriend. Ayon pa sa netizen, sinubukan o lasingini lasingin ni Marlo ang kanyang boyfriend nang magkakasama silang lumabas. Sinabi ng netizen na wag raw idahilan ni Marlo na hindi pa siya ladlad sa publiko dahil hindi raw ito excuse para manira ang buhay ng iba. Sinubukan niya daw niyang mag out sa singer-actor, ngunit hindi daw siya nito pinansin at itinuloy ang diumanoy panghaharas sa kanyang boyfriend. Ngunit kung susuri ilang post ng netizen, kaduda-duda ito na walang profile picture at ang pagkastigo lamang kay Marlo ang nag-iisa niyang post. Sa mga tweet, lumalabas na isa itong dummy account. Pagamat walang kasiguraduhan kung may katotohanan o wala ang binibintang kay Marlo, maraming netizens pa din ang nagpakalat ng naturang post. Hati ang opinion ng mga nakabasa, may mga hindi naniwala at mayroong mga taong agad na hinusgahan ang pagkatao ni Marlo. Samantalang may iba naman na parehong binigyan ng benefit of the doubt ang magkabilang kampo. Ang malisyosong post na ito ay nakaabot sa kaalaman ni Marlo at hindi niya ito pinalagpas. Sinagot niya ang issue sa pamamagitan ng kanyang personal Facebook account noong hapon ng Webes, August 17, 2023. Nakapublic ang reaction post niya tungkol sa panghahara sa kanya online. Bungad niya Fake news are dangerous. A person's life can be at stake because of this. Just to let you know, I have all the screenshots of you and your fake accounts harassing me online. Hinamon ni Marlo ang netizen na patunayan ang mga aligasyon nito bago siya magsampa ng reklamo laban dito. Giit pa niya, wala siyang kondo at social media girlfriend. Pagtatapos ni Marlo, there is a law against false accusations. I hope you are prepared for trying to damage a person's life. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!